Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Ayyuhal ikhwatul muslimun, ayyatuhal akhawat al muslimat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagaryami, mga bubayami, guskan mo mga aryami, ti pagadatan si ikwagamatan mo agama Islam ay mabubaluya bandingan tanwi man to na giyang kaiyaw pa man na hadith to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kukiteruan yan sa ittaqillah haythuma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ay manaw to mga urip ni Allah nakalakan nakas wallah sa apiaan de ka matatagu adarpa o di na apiaan to na ay kaadnan raka nakalakan nakas wallah kawasaka anta ka miskin ka antawa ka mateng ka aka pagintaw ka antawa kadatu ka o di na padga kung datuan na ayamanan yan nakalakan nakas wallah kagyang ka na nakalaksik wallah na palapalayon na yaman na niyan nagkapakayan nagpalayon pakagaga amay ka ikalim wallah ta'ala so kaya pakapangkapang katumanusia kanaba ayabu apakaswa sa kalak wallah na umalaita mo naguknaba mambu ayabu apakaswa sa kalak wallah na upamako pobre udi na matengka kapagintaw niyan udi na kanaba ayabu apakaswa sa kalak wallah na sa kaniyan na pamanadato o di na sa kaniyan na padkundatuan. Kalang-ulang wana ayamanan yan na manusia apaganad niyan so kalak wallah so titwas simbag wallahu ta'ala na imbagayron wallah subhanahu wa ta'ala amay kapromasaya niyan ang kutaw paman nakapaganadan niyan ko kalak wallah. Oriano tuwa ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natundog na ka kumarata amiyang galabag ka sumapia galabag umiyang ang galabag ka sa marata sa kumiyang na ayamanan yan na mga ragu na padikukawiyag-wiyag ka natubat kasi ikwallah malingang kasi ikwallah subhanahu wa ta'ala kamata-mataan nagyang kuto amiyang galabag ka ang mga rarata galabag nagkapading ang kutaw pamanamapia galabag ka ayamanan yan nagkuriyan ka ganani sabab as Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lalayon din sa kutapang niniyan Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah ya Allah na pangninamir ka apagiparudin ka kami sumapia ag kabulusan nami uli na mapia ag kapusang kugalab kami mga urip no Allah na sa Rasulullah alaihi salatu wasallam na ipapangdaon yan nanan sa ikwayamanan yan na mga sahabat yan nagsulang-ulang wanang matiyan kaantano di kada isa panginam sa ikulimu wallah subhanahu wa ta'ala nagusuri lang wallah Peter wallahu ta'ala qul ya ibadiyalladina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a teruang kaya Muhammad hey teruang kaya Muhammad ay mga uripan wallahu ta'ala piyaka sobra niyan so kiyang buta kalian uli na kiyang gulawlan niyan sa ayamanan niyan na karibatan kiyang gulawlan niyan sa mga kadustaan na teruang kakiran adisirang kadai sa panginam sa ikulimu wallah kamata-mata nas wallahu ta'ala na iprilayan sulang-ulangwan adusa lang na dusa na iprilak wallah subhanahu wa ta'ala walladina idha fa'alu fahisatan aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfaru lidunubihim wa may yaghfiru dhunuba illa Allah gusto sila no to amiyakang gulawla sa karibatan miyakang gulawla sa pakasisingay galubog Napiaga pa si Ranswallah sa pitad man ni Ranswallah niyang ni si Ranun sarila
ka anta absi prila kulang-ulang wana kadustaan. Arwar sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Nagyanan mga uripon wallah, di tanu ay maananian na kedaan saya maananian na panginam sa iku kapupemang ni tanu sarila wallah. Di tanu suwaanang kutaw pamana sabad ay maananian at na dia ko din petaubat na dia ko din pemang ni sarila sa ikwallah kadia ubo prilaan wallah subhanahu wa ta'ala. Ay maananian na piyagi itu yang penang kutalim wallah subhanahu wa ta'ala. Badi bitaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asu Allah nagyang kutaw pama nararangit yan na kalalang kuluban waya maananian nalimu yan. Surarangit wallah nakalalang kuluban ulimu wallah subhanahu wa ta'ala. Maurit wallah na ayabu di perila wallah kadustaan nagyang kutatawa pananakuto na may alwitan kagiya agyang kutaw pamana karataan kutaw pamana kapanakuto sa salin sa kapantagan nakapatay sa ipapanakuto niyan wallah subhanahu wa ta'ala na didin didum perilaan wallah subhanahu wa ta'ala nagkapalidin sa ikumiyang alulugiya makapagingid sa ikunaraka jahanam. Ikatulway ni tundu wallah sa kuta hadisyan mga urip no Allah na wakhaliqin nasa bikhuluqin hasanin parangay niyo sa mga manusia sa parangay mapia dan yan pakatanawan ta manusia mamuslim pen sama Kristian antawa ka sa mayahudi na ayamanan yan na ubang ka aniyayaan, nag-ubang ka andabay ni panibabay, ubang ka aniyayaan, nag-ubang ka panibabay, ubang ka terua, ikagyagyagyang kaya tamu ka kaya Kristiyan, na pamana Kristiyan, nagtundi ang wakarabaw niya na uli nagyang kaya, tabanong ko kaya mga tamu kaya, kamata-mataan ay amanan yan, na so Allah subhanahu wa ta'ala, na daniyan ito subuun sa ikwayamanan yan na mga urip niyan na gudaw ito pangandoon wagamatan agama Islam kaya ni pangandoon wagamatano agama Islam na puparangayan tanu sa mga manusia sa parangay mapia na aya pagampaganaya puparangayan tanu sa parangay mapia na sumbalalok sa tanu na uriyan yan na sudarudu patanu sukarumatanu suwayamanan yan na karumaamaman na parangayan yan sa mapia sukaruman yan na abubay na sumampuso karuma babay na barangay niyan sa mapiaso karuman niyan na mama pagadatin niyan na pananggilain niyan no baniyan na yaman niyan na mapanakita ginawa niyan kapananggilain niyan way bayaman niyan bayaman niyan na basiran makang ganata sa umani isa na natadman niyan ayaman niyan na marata sa ikukuan padiyan nagu kalimu niran suwayaman niyan na mga watairan paparangayan ka sa mapiaso mga wata ka o babad nagyang kutaw ulaw-ulaw sabad daapan tagang kurun na ayamanan niyan na miya kapyepe parangay ko sa lakawataw na buwid na miya karatarata edat sa ikuwayamanan niyan na pamilya niyan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan na permiror kanwa mapya sa ikumanang kuto hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumapyar kanwi parangay sa ikuwayamanan niyan na pamilya niyan. Pagkanin tanong ko Allah arilaan tanong yan palaya sa ikwayamanan yan na di tanong di manggeleb ka mga kadustaan, di tanong di mi pamaganta ko lagi di tanong, nagu di tanong di mi pagisuiso ko lagi di tanong, di tanong pakararapangan so lagi di tanong, kaysad na nanayamanan yan na miya makalala sa ang kuta din ka pakararapangan so lagi ka, din ka itatapian, nagu ikaguguad ka so padka akan ba kaniyang kabinasay na mataan auditan nila o wallah subhanahu wa ta'ala kaditan ron makapang ni sarila nagugiyang ko to pa man ang mga uripin wallah na paditaludin ko mga tao ang pangalulugisan kaya dunia na sampur na sa alungan na mori kadede na tao aba puputaw sang kaya dunia kapalapalay ganatan ang kaya dunia. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.